Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang balang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual, physical, mga nakaramdaman at lahat ng mapanggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat na mga ginagawa niyo mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out from Minitaro Taero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Urchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pil, Pait Tuwin, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Elipimia Pilipi, Ilma, Triple E Commented, Marina Arangis, Dole Kayago, Joan Bibs, Nogits, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Lumampu, Ali Bergaji Has Commented, Ray Barcelona. At sa mga hindi nabanggit po mga taong kung po sa Liwangan ng Pangasinan, sa susunod po, maisa-shout na po kayo. Mag-comment lang po kayo para may-shout out po. At huwag po makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay orasyon ni Jesucristo nang pabangunin niya ang babaeng may sakit. Ito po yung napakabisa po na nung ginabot ni Ama yung babaeng matagal nang nakahimlay sa higaan at ito'y nakalakad po. Napakabisa po ito na magagamit po. Sana po usalin po sa isip lamang po orasyon at sa isang basong tubig at ipainom sa babaeng mayroong karamdaman na hindi bumabangon dahil sa malubhang sakit. Napaka-importante po ito na ibabagi sa inyo. Ito po ay totoong nangyari. Kung napanood nyo po ito po yung ginamit ni Ama. Pinabangon niya po yung may sakit na matagal po nakakahimlay sa higaan. Ilang taon na po. At nakakabangon siya nung inusalan po ng kapangyarihan ng ating Diyos, ang mga kapangyarihan sa inusalan po niya ng panggamot. At hinaplos po niya, naging tumayo po siya at naging masigla at nawala po yung karamdaman niya po. Ito ay magdasal po ng isang Ama namin sumasampalataya at sunod po yung orasyon po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming ihaharap ng maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may likha na langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin, nakatawang tao siya na lang na Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinarurunan ng mga unang 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang pariritot, maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon ng 3 beses po. Adon masik, kumi, talita, kumi, ja, awi. Adon masik, kumi, talita, kumi, ja, awi. Adon masik, kumi, talita, kumi, ja, awi. 3 beses po sa anin sa isip lamang po, at ang orasyon ng 3 beses po, at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa babaeng mayroong karamdaman na hindi mabangon dahil sa malubhang karamdaman. Ito ay pangkalatan po na panggamot po ito. Napakabisa po itong orasyon. Kaya pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Gamitin po lamang sa tama at gamitin po sa taong nangangailangan. Basta gumagawa po kayo ng ganitong orasyon po, ay huwag pong makalimot pong humingi ng tulong sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, para lalo pong bumisa po ang inuusal po niya mga orasyon. At huwag po kayong makalimot pong magpasalamat sa Kanya, para gagabayan kayo, mas lalong gagabayan kayo ng Ama. Sana po nagustuhan po niyo aking mga binabagi, mga video. Huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Abang-abangan nyo na lang po yung may upload ako sa inyo. Sakit sa puso, sakit sa atay, baga, sa bali 5 po yung i-upload ko na yun. Antayin nyo na lang po. Ipakakalog ko po sa inyo yun, para palagi po tayong malakas po yung pangangatawan natin sa araw-araw. Kahit wala pong sakit yun, basta ibubugay yung, kahit gamitin nyo lamang po yun, kahit isang beses lang po sa isang linggo, po niya sa tubig. Napakabisa po. Marami po ako ibabagi sa inyo dito, mas lalong malapit na po yung mahal na araw, kaya tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Basta wag po lamang po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at makipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.